Hello mga Yinyens! Mga Yinyens, no, magandang gabi, no? Happy Easter Sunday po sa lahat, no? Happy Easter. Update lang mga Yinyens, no, sa MPBL, no? MPBL, ang liga ng bawat Pilipino. And mga Yinyens, yung update ko is galing ito sa page ng MPBL, sa page nila, no? Nakita ko lang, no? May nakalagay kasi doon mga Yinyens yung mga probinsya tsaka city kung sino ang sasali. 30 teams mga Inyans, no? 30 teams. Magandang bakbakan to mga Inyans, no? 15 teams sa North at 15 teams sa South Division. Mga Inyans, no, yung yung North Division, yung team, ito mga Inyans, no? 15 teams ito. Ang probinsya ng Abra, no? Tapos probinsya ng Bataan, tapos Caloocan, sa NCR mga yan, sa Caloocan, tapos Manila, tapos Marikina. Caloocan, Manila mga yan, ito yung mga city ito. Tapos probinsya ng Nueva Ecija. Tapos mga yan, probinsya ng Pangasinan. Abangan tayo mga yan, so yung Pangasinan na team yan. Tapos probinsya ng Pampanga, yung champion ng 5th season. Kasi ngayong season mga yan, 6th season na ng NPBL. Tapos Pasay City, Quezon City, Rizal, probinsya ng Rizal. Tapos San Juan City. At ang bago mga yan ito, yung Tarlac din, halos katabi ng Pangasinan ng probinsya, Tarlac, probinsya ng Tarlac. Tapos Valenzuela City. I mean yes, yung probinsya sa city sa North Division, no, sa North. Dito naman tayo sa yan, sa South Division is yan, South Division naman tayo mga yan, no, sa yung mga city and probinsya sa South Division naman. Ito mga Inyans, no, ang South Division ng Maharlika Pilipinas. Ulitin ko mga Inyans, so galing ito sa page ng Maharlika Pilipinas Basketball League. Doon ko lang ito kinuha mga Inyans, yung mga city and provinces. Yung South Division naman mga Inyans, no, ito ang cities at mga probinsya na sasali sa MPBL. Ito mga Inyans is galing sa page ng Maharlika Pilipinas Basketball League, no. Yung yan, yung South Division is yung Bacolod o Bacolod City, tapos Batangas o Batangas City, Bicol, probinsya ng Bicol, Binyan, ito ang sa may city ito o municipalities, Binyan sa may Laguna, ito Binyan. Tapos Davao Occidental, probinsya ng Davao Occidental, probinsya ng Iloilo. Tapos Imus, City of Imus, Negros, probinsya ng Negros, Mindoro, probinsya ng Mindoro, Muntinlupa, City ng Muntinlupa, Parañaque, City ng Parañaque, at Sarangani Province ng Sarangani. Tapos South Cotabato, probinsya ng South Cotabato, Quezon, ang probinsya ng Quezon, at Zamboanga, no, Zamboanga City, no. Ayun mga Inyans, no, yung sasali sa MPBL sa Maharlika Pilipinas Basketball League, no, yung 30 na teams, no. Maganda ito mga Inyans kasi 15 sa North Division, tapos 15 sa South Division, no. 30 teams, no, Maharlika Pilipinas Basketball League. Ito mga Inyans yung liga ng bawat Pilipino, MPBL. Kaya may abangan natin mga, no, ang update sa MPBL. Opening mga, opening is this coming Saturday, April 6, no, sa Calasiao Complex, Pangasinan, yung opening. Kita guys doon mga Inyans, no. Okay mga, yun lang sa update sa ngayon, yung MPBL na mga teams, no. Happy Easter mga Inyans, blessed Sunday, magandang gabi, and salamat sa panood mga Inyans. God bless everyone. More power, keep safe. Sana nasa buti ko yung kalagayan. And bye bye mga Inyans.